Okay, good morning. Magandang umaga po sa ating mga kasama. Magandang umaga sa atin. Okay, umpisan po na natin sa cryptocurrencies. Medyo matindi yung labanan. Magandang Lunes po sa inyong lahat. Kahit na hindi maganda yung merkado. Magandang araw pa rin sa inyo. Kahit na medyo blurred yung merkado natin. No? Silipin na rin natin yung stocks. So, meron tayong nakikitang magandang liwanag kahit na alin lang. Before 961. So dito muna tayo sa coins. Ito matindi. Yung ETH. Ang ETH bumagsak po hanggang 138. Di ba? Hindi naman siya yung may issue. Ang Bitcoin ang may issue. Ang Bitcoin natin bumaba ng mababa pa sa 2,000. Ang pinakamababa pong nahabot kahapon, ito, 1,830. So, kung titingnan natin, no, yung galaw ng BTC, ayan. No? Padaos-dos ng padaos-dos. Oo, angat siya, pero sa susunod na araw, mas malalim kesa dito sa inabot niya. Diba? Pabagsak ng pabagsak. So, ang pinaka-safe, no, hanggat may issue po ito, kung kayo ayaw nyo mag-trade sa volatility, ito, babi muna tayo. Diba? Kasi kung mag-trade kayo dito, kailangan babantayin nyo lagi. Kailangan pagka bumabagsak, labas. Para hindi na sumagat hanggang doon sa ilalim. No? Alam naman po natin ang issue. BTC, ayan, nasa 2,058. At least, lumampas ulit siya ng 2,000, di ba? Ang ETH, ang matindi. 100 siya, no? So, mahigit kalahati na yung nabawa sa ETH. Kumusta naman yung mga ICO? Di ba? Yan ang nagpakyat sa ETH, yung mga ICO. At yan din ang nagpabagsak dahil nga po sa tinatawag nating congestion. So, ngayon, under observation yung dalawa. Pati na yung next na binabantay-bantayan natin. Ayan po, nasa 0.068 na lang. Kalahati na rin ang presyo niya. Dati umabot po yan hanggang 0.128. Ngayon, nasa 0.68 na lang. Minsan, bumababa po yan hanggang 0.58. Ano? Buy order 67. So, okay. Baka nandun siya sa 68. Nandun lang siya sa 0.68 ngayon. Medyo mahirap, no, ulihin yung merkado ngayon. Ito, yung ETH, yan, 170 na naman. Pero sa tingin ko, mahihirapan na itong umabot ng 200 ulit. Yun na yung magiging resistance niya. No? Kahit na yung BTC. Sa tingin ko, hindi rin magtatagal sa 2,000 po ito. Lalo na dyan sa mga issue
na nakapalibot sa kanya. Okay, buksan natin yung CoinDesk. Baka meron tayong bagong balita. Yan naman yung gagawin. Bitcoin's miner scaling proposal early. Ripple's distributed ledger network passes 50 validator milestone. Bitcoin meets Bitcoin blockchain. Okay, Bitcoin scaling watch news and guides clash of code. Tingnan natin to. Bitcoin's miner signals for SegWit 2x scaling proposal early. Napupulot tayo. Kasi po kailangan well-informed mo. Kaya talagang nakasubaybay doon sa mga pangyayari. Kasi just in case na mag-iba yung direksyon, alam natin kung paano mag-react, kung paano mag-desisyon. Diba? Bitcoin's miners weren't expected to start scaling proposal SegWit 2x until July 21st, but some are already moving to show support in advance of another round of talk. Okay. As of today, about 43% of Bitcoin's mining power is signaling for the chains, including Antpool, BitClub, Bixin, BTC.com, and Bitfury. And other mining pools may be on the way. Slash Pool, which oversees about 5% of the hash rate, said it will soon signal as well. As of now, there is no way to tell which are running the code. Still, all miners need to do to lock in the update. Sarap ko nga yung bintana muna. Mainay po. Okay. Sensya na po, no? Still, all miners need to do to lock in the update a signal support to the change by a code proposal called BIP 91. No? If a total of 80% of miners do so within the next 336 blocks, a period of about 2 days, the long proposed code change segregated witness will be activated on the network. While surprising, the move is likely due to a perceived need to upgrade the protocol to support SegWit before August 1. That's what BIP 148 user activated soft fork kicks in. A change that could lead Bitcoin to split into two competing assets if not enough of the ecosystem support SegWit. Mining pools are now inserting a small piece of code in its block that they mine to signal the SegWit 2x. True, it remains unclear what the state of the code is after a test release was delayed Friday. Users can check to see how many mining pools are signaling for BIP 91 here. Yun. Dedicated visitor. For more news, guides, and updates on this issue, visit our dedicated blog page. Tingnan nga natin. Mahirap po makipagsapalaran, lalo na kung malaki-laki yung puhunan ninyo, no? Sa mga ganitong walang kasiguraduhan. So, ang pinaka-safe na gawin is lumabas muna. Di po ba? Bitcoin scaling upgrade output, how it could finally happen and how it could fail. Yan, pwede niyo pong basahin yan kasi kung babasahin natin dito sa yan, sa webinar natin yan, mahaba-haba yung explanation natin po yan. No? Kaso ang problema, kung babasahin niyo yan, kung wala namang mag-explain, paano po natin maiintindihan yan? Diba? Live blog.
Asan yung live vlog nila? Sige na nga. As Bitcoin heads into July, the protocol stands on the cusp of major changes to its code, the result of years of discussion on how to expand the capabilities of Bitcoin for greater transaction volumes. Two key proposals now stand on the verge of potentially disrupting or upgrading the network. Yung disrupting ang matindi rin. While generally described as civil war, the battle over Bitcoin's technical roadmap is more nuanced. Yet, that's not to say that couldn't be real consequences. To help readers understand these turbulent times, we're assembling content, both new and old, to serve as a guide to the debate and real-time way to track news and updates. In the days to come, we'll be updating this post as a resource. We're happy to consider collaborations and improvement as we seek to inform the world about changes and movement in Bitcoin code. The big picture. Ether, the 40 billion economic network, is on the verge of the biggest change in its history, or the most advanced scaling compromises headed towards its biggest political failure. Penned by CoinDesk, Pete Rizzo, and Alisa Hertig, this article gives a 10,000-foot view on Bitcoin's upcoming code changes. A Bitcoin scaling upgrade, how it could finally happen and how it could fail. The piece of helps frame the debate and serves as an introduction to the key concept and timeliness. We'll be covering in more depth in the coming weeks and months. Other media outlets have since offered and will likely continue to offer their takes on the situations ahead. Below is a list of the ones we think have done a good job overviewing the debate. Ayan. So ito pong mga link na to, pwede nyo sundan para alam natin yung mga updates sa mga nangyayari. Okay? Kahit papaano, no? Kung kahit na wala kayong hawak o wala kayong binili, at least alam natin no, yung mga nangyayari. At least, tayo, well-informed tayo. Ayan. Bloomberg, Bitcoin risk splintering as civil war enters critical month. Yan, recommended reading. Tapos, ito pa. May mga, po yan. Ito pa. Bitcoin Magazine, countdown to segregated witness dates to keep an eye on. Ayan, yan po yung mga link. No? Tapos, recommended reading, Jimmy Song, why a Bitcoin divorce will be really painful. Tatlo na. Asan pa? Ito yung timeline. 9:37. So, ayan po. May updated time na magbabasa, no? Okay. Ayan, 9:37. Mining pool via BTC reveals new UAHF plan. No? New hard fork. Yung HF po dyan is hard fork. Oh. Bitcoin mining pool operator via BTC has revealed new details about contingency plan to go ahead with the hard fork this August should certain protocol upgrades not be made. The new proposal expands on an idea for a so-called user-activated hard fork. Yan po yung ibig sabihin ng UAHF. Okay? User Activated Hard Fork, UAHF. An idea introduced by the Bitcoin mining firm Bitmain in June. And that is meant to deter another proposal called BIP 148. Okay? Which would fork the network if SegWit isn't activated by August 1st. Hiwalay. Magdadalawa, just in case, no? Kung hindi po ma-activate yung SegWit 2X. According to a statement via BTC is calling the new chain a Bitcoin Cash token. Patay tayo. Yung Ethereum dati, ETH at saka ETC, Ethereum Classic yung isa.
ito magiging Bitcoin Cash just in case. The firm also plans to release a new mining pool, BCC mining pool. Yun, Bitcoin Cash. Ano ba yung isa? BTC. Ano pa? That will mine the hard fork, a cloud mining contract so that their users can also participate in mining the chain. And a new trading pair for trading BCC against yuan, China's currency. And a new trading pair for trading BCC. No? Pag-intindihin po natin yan, medyo nagiging complicated na. No, nandyan si John, nandyan si Janet. Good morning sa inyong dalawa. Ito yung ito yung link para alam natin yung nangyayari every minute, every hour, every day, no? Updated tayo sa nangyayari sa Bitcoin. Lalo na yung may awak ng Bitcoin. Okay? So basahin natin yung pangalawa. Nandun tayo sa 937. Sa tayo dyan, no? 914. Mas latest yun, yung 937. So, patras tayo. Okay? Over half of the mining hash rate is now signaling for scaling proposal segment to X. As CoinDesk reported earlier today, mining pools are moving forward with the controversial scaling proposal segment to X earlier than expected. BTC top just joined in by mining a block, showing support for the chains, bringing support from 43% of the mining hash rate to about 56%. If 80% of the mining hash rate signals support for the change during one of the designated 336 signaling windows, the code optimization segment will lock in. The next signaling period starts at block 476448, probably sometime tomorrow. So, naiintindihan niyo po ba yung block? Ito po yung mga yung mga yung napaprocess na mga transaction. Okay? So sabi nila, ang Segwit 2X ay naano nila ng mas maaga, no? Tingnan natin yung mga late na balita. Investor Fred Wilson backs a Bitcoin scaling proposal Segwit 2X. Kasi po, para sa mga kasama natin, no, bakit ba ginawa pa itong problema na to? Bakit ba binuksan pa to samantalang nananahimik naman ang Bitcoin? Diba? Bakit meron pang Segwit 2X? Bakit meron pang BIP, yung BIP nila? Kasi marami po yan eh. Yung Bitcoin proposal ito eh. Asa na yung isang BIP dito? BIP 148. Bakit? No? Ibig sabihin, hindi na ba kaya ng Bitcoin yung pag-process ng mga transactions? Kung hindi kaya ngayon at na-solve pansamantala ng Segwit 2X, in the future, kakayanin ba? Kung sakasakaling mas marami na ang gagamit ng Bitcoin, baka naman magkaroon na naman ng isa pang problemang katulad nito. Diba? So, kailangan kung ano man ang gagawin ngayon, dapat pang long term na to. Diba? Kasi kung hindi pang long term ito, ibig sabihin, magkakaroon na naman tayo ng problema in the future. No? So, habang nagwe-webinar tayo, sinisilip ko yung okay. Next, 68.96 na. 172, umangat na naman ng konti. Yung ETH, tsaka yung Bitcoin, 20.82. So, umaangat, no? Tingnan natin. Yung order, at saka yung sale, 10,000. Dito, 43,000. Mas marami yung sell order. Tapos, tingnan natin sa Bitcoin.
Yun, umaangat. Tingnan natin yung buy and sell order. 47, mas marami yung buy order kaysa sa sell order. Okay. Magandang sinyalis yan. Sa next. Kanina, 67 lang po. Ayan, nag-green din. Mas marami yung buy order kaysa sa sell order. Mas marami yung sell order kaysa sa buy order. 331 against 29,000. Pero marami yung buy. 68, 7. Okay. Marami yung buy. Tingnan natin. Balik-balikan natin yan. Habang binabasa po natin ito. Nasaan tayo? Ito. Investor Fred Wilson backs Bitcoin scaling proposal segwit 2x. In a new blog post today, Union Square Ventures partners and a long-time Bitcoin and crypto asset investor Fred Wilson has issued his thoughts on the ongoing Bitcoin scaling debate. I am for the segwit 2x proposal and hope that we see it broadly adopted later this month. Overall, Wilson spoke out against that he perceived as the potential issues that could arise should Bitcoin fork into two competing assets. Though he said he still believes neither event will mark an end of the technology. So ibig sabihin patuloy ang Bitcoin just in case na mag-split. Ultimately, I do believe the best ideas will win out and that Bitcoin can survive any of these scenarios, he said. Hoping, okay? Scale proposal segwit to postpone test release. So yun, na-overcome na nung latest na news yun. Bitcoin's Moby Dick at transaction spam analysis. Transaction backlogs, IPs, and the resulting user frustrations have long been the subject of Bitcoin's scaling debate. But Bitcoin data analyst expect Laurent MT shares research into the possibility of this being artificial hurdles created by one individual or entity in this data-heavy storm. Random thoughts about Bitcoin network activities, spam attacks, and white whales. Bitcoin's next difficulty adjustment is less than a day away. That marks the start of the last 2-week difficulty period before August 1. By way of BIP 141 or Bitcoin proposal, miners have one more set of segregated witness. That is at least to avoid a key deadline in Bitcoin scaling debate, which could lead Bitcoin to split into two competing cryptocurrencies. The reason miners might want to activate SegWit is to avoid BIP 148, a type of upgrade promoted by a subset of Bitcoin users which will activate on August 1. Yun. Kailangan nila yung SegWit para ma-okay dun sa BIP 148. Or else, pagka nag-split, dun tayo sa Bitcoin Cash, mapupunta, no? Yung hindi pumasa sa Bitcoin SegWit 2x. In order to activate BIP 141, 95% of Bitcoin's mining hash rate needs to plug support for the change during the next period, which starts roughly 16 hours from now at block 47576 or 75,776. Tingnan natin. 475,000. Bitcoin blockchain.
Ang hirap, no? Kung wala ang alam sa programming at saka sa coding. Difficulty 3.2%. Backward function ratio. Yan, medyo complicated na po ito. Huwag na natin i-discuss to. Basta ito ang basahin natin, yung scaling watch. No? Tingnan natin yung galaw ng Bitcoin. Kaso itong nangyayari po ngayon, yung galaw ng Bitcoin, ito ay ano lang, yung tinatawag nating periodical na pataas, pababa. No? Pagka Monday tumataas, pagka weekend bumababa. So, kung minsan hindi naman nila nasusustain. Ayun, tumaas, no? 175 na ang ETH, 21 na yung BTC. Okay. Magandang balita yan. Tingnan natin kung, ayun. 175 yung ETH. BTC is 2001. Yun. Gumaganda. Tingnan natin yung ano po rito. Yung galaw. Dami. Ang dahil bumili sa 2001, ano? Okay. So, tingnan natin, no? 21,000, 12,000. Mahirap kasi nito pagka bumili ka tapos biglang babagsak. Di ba? 175. Tingnan natin kung malakas. 2104. Kung yung ETH 175. Tingnan po natin yung mga nag-trade sa kasalukuyan. Lumalakas 70. Bakit lumalakas? Yan ang tanong. 81,000, 38,000. Marami pa rin ng seller Pero pinapaakyat. Tingnan natin kung hanggang saan. To 110, 175 to 111. Tumataas pati yung BTC, to 110 kanina. To 1 lang kanina, di ba? Ngayon, to 111 na. %. ETH 174, 175 kanina. Yung next is 0.68, 0.67 kanina. BTC, tingnan na natin kung gaano kalakas. Lakas 2113. Ba, ang bilis, no? Okay.
Tingnan niyo po yung Bitcoin, ang bilis. Tingnan natin kung ano nangyayari. Baka naman okay na yung Bitcoin. Tingnan natin, no? Kumisa kasi hype lang yan eh. 2119 na. Hope, nawala yung ano natin. Wala. Share po natin para makikita nyo. No? Yan. 2121 na. 2121. 2122. Bilis ha. Yan no? Ang bilis oh. 2123. Yan, ang bilis sumakyat. Para may namamakyaw. 2124. No? Ang bilis. Nangyayari. May good news ba o ano? Wala tayong alam, di ba? 98,000 ang gustong bumili against 45,000 na nagsisell. Excuse me. Okay, ganda. Tingnan lang natin. ETH 174, ang Bitcoin ang mabilis. Tingnan na natin yung ETH 174, 175 na yata kaninang ETH. 175 kanina bumaba. Pero yung BTC 2124 na. Yan, ang bilis pa rin. Tingnan natin kung meron 2125 na kung may resistance dito. Wala akong nakikitang resistance dahil 10,000 lang against yung 47,000. Sell 2129 na. Ba, ang bilis ha. Obo. Okay yung mga nakabili, no? 2127, ayan, bumababa, may nagbebenta. Kasi kanina 2129 na 2125. Alisin nga natin ito. 21. Yan, nagkakaroon ng resistance. 2123. Yan, basta't marami. Yung mga bumibili, walang problema. 2125. 2126. Yun, dami. Tayo nagbenta. Ba? Dami nagbibili. Nagkaroon ng nagkaroon ng momentum. Tingnan niyo po yung column mix niyo. Lakas, 2127. Natin yung ETH kung gumagalaw din, 174. Hindi gumagalaw yung ETH. Ang next gumalaw, 0.070 na. O, 2129. Dapat maging 2200 to, no? 2200 para mabalikan niya yung dati niya. 2128. 125,000, 139. Nauubusan na yung gas ng ng bumibili
21, 29. Kailangan ma-break niya kahit yung 21, 20, 21, 30. Kahit na maraming bumibili, marami pa rin nagbebenta. Yun. 21, 29. Bilis bumaba, bilis umakyat. Ang dami talagang may Bitcoin. Lumaki yung transaction. 21, 26. Okay, so hindi naman tayo pwedeng manood lang, no? Tingnan na lang natin doon. So, ito yung news natin about sa Bitcoin. Okay, so tingnan po natin yung Cointelegraph. Kung may bago silang news. Okay, na sa Bloomberg, kung minsan may bago silang news. Para naman ma-update tayo. Okay. So, yun. London scene, roundup, Ethereum meetup, criminal coin ICO in Satoshi in Wimbledon. Pesos sparks press fear for Ethereum. Ethereum lost 22 billion in 2 months. ETH price can still rise in long run. Long run yan. 21-24. How to fight Al-Qaeda in ISIS using Bitcoin and shift balance of power. Walang bago. Tingnan natin sa Bloomberg. May bagong ano na eh. Kung may bagong news to, lalabas dito eh. 21-23 na lang. Trump solid support from base shows some cracks on healthcare. Morgan Stanley just doubled down on its bullish bet on the S&P. Student debt is a major reason millennials aren't buying homes. Dow Jones to 1650. Up. Stocks up, metal rises, markets await earnings, market trap. Debt tells uncalled costs are unacceptable. There's marijuana frenzy that could end very badly in Canada. Tesla shares fall after driver claims got crashed while using autopilot. Auto defaults are soaring. Oil giants make a play for millennial high. Hathaway stock investors are right to ignore bond market. Russia turned off the heat on Trump over seized property. Okay. Walang bago. Bitcoin falls, ayun, yun ang bago. Bitcoin falls below $2,000. Ngayon, 2,125. So, nakapag-recover. State can recharge rooftop solar. Reebok mocks Trump in Twitter post over Bridget Macron remarks. Trump tried to shake things up as Russia's investigation grind on. Walang iba. Now, Thailand wants more tourists to act like Australians. China economic expansion exceeds estimated on factory rebound. McCain surgery delay Senate healthcare bill vote. Jamie Dimon is right to raise the alarm. San Francisco's BC boom is over. So, walang masyadong balita about Bitcoin. The downfall of Chinese rising star points to sea power play. Analysts this week dollar boosting oil. Okay. Okay, sara na natin. No? Yun, umakit ng konti. 21-26. Bitcoin, 135,000 ba? Kumasa. 140,000. So, lumalaki yung support. Sana, no? Dito, hindi ba lumalaki naman yung resistance? 21-26. 13,404. 21-27. Okay.
So, punta muna tayo sa stock market. Tingnan natin. Nakamonitor naman tayo dyan. Ayan. Okay, yung ating Pel stock. Tingnan natin kasi kung gumagalaw, mabilis ang pagrakit ng ano, di natin alam kung play po yan o kung may mga bagong balita. Di natin alam. PST. Up tayo ng 50 points, no? Or almost 0.65%. Pero ganun pa naman, 7,934, ganun pa rin yung kalakaran sa PSEI natin. No, hindi naman tayo umaabot ng sobra-sobra sa 8,000. Pagka ganyan, lumalapit na naman sa 8,000, delikado na naman yan pagka ganyan po. No? Ganyan naman ang PSC. Pero yung mga nilalaro, tingnan nyo. Yung WPI, tingnan nyo kung meron kayong magandang balita dito sa WPI dahil sobra-sobra ang laro dito. Tingnan natin no, kung meron bang bagong news o rumor dito, bakit pinapaket ito ng mataas na mataas. Hindi ko alam kung sino na naman yung mga naglalaro ito. Pero napakadelikado po kasi pagka ganito yung mga nilalaro nyo. No? Yung mabibilis umakyat tapos biglang babagsak na napaka lalim din o napakabilis din. Yun, delikado. Lalo na yung mga naiipit. 2116 na lang yung ating Bitcoin. No, kanina 2125 tayo, 2128. Ngayon, 2116 na lang. So marami ang nagbebenta pa rin. Kahit na marami ang bumibili. Okay, ito yung bar. 2116. Tingnan natin. Maya-maya. Silip-silipin natin yan. So WPI, ito ang darling. Ang laki ng itinaas na niyan, no? Kung titingnan nyo yung 0.40, ngayon 145 na. Diba? Matindi talaga ang laro dito, lalo na pagka yung mga trader, yung grupo, ang pumasok. Tingnan nyo. Matindi po yan. Ang problema niyan, pagka bumili ka sa peak, baka madali ka doon sa pagbagsak. Yun ang napakadelikado. Okay, sana kung makabili ka ron, tapos packet pa. Paano pagka biglang bumagsak? Ito ang style ng parang natatandaan nyo yung DNA ngayon, yung dating, ano ba dati yung DNA? No? Matindi yun. Ang kanyang chart is ganito. Tapos, bigla pong bumulusok pababa yan. Kung saan siya nag-umpisa, doon siya bumalik. Yun, patay ka ron. Patay tayo doon. No? Kaya kung hindi po ninyo alam kung ano ang kwento dyan, kung ano ang rumor dyan, o kung ano ang balita dyan, no? Ang nakakalam dyan is yung mga player lang, is yung grupo lang na naglalaro ng WPI. Siyempre, pagka pinag-usapan nila yan, iaakit yan, aakyat. Paano? Pagka nag-usapan magbentahan niya, tapos makabili ka dyan. 140, tapos bumalik lang sa piso, di 50% ang dali mo. Oy, 2109 na lang dito. Lumina na ng tuluyan yung Bitcoin. 2110 na lang. Bumababa. Yung solid na green, nagiging solid na rin. Tingnan natin, no? Baka naman, ano lang yan, yung profit taking. In excess 0.073. Okay, so dito ang number 1 natin. Ilang araw na yan, no? Yung WPI. Ayan, no? Malaki na naman ang volume. MRC, ba nabuhay ang MRC? 12.86. Ito yung balita, no, na meron daw na dito, nag-private placement ng
507, gano'n ba? Ayan, na-hype. Intindihin niyo pong maigi yung disclosure. Okay? Bago kayo pumasok din sa MRC. Although itong MRC na to, umakit ito hanggang 0.48, pero hindi pa niya naabot yung 0.50. Tapos may report doon, no? Doon sa disclosures nila, yung kanilang 30-day average, yun ang pinagbasihan ng kanilang private placement. Paano mo mapagbabasihan yung 0.507 o 0.505 na yun? Hindi pa umaabot ng 5.5 ang MRC. Pagka kinuha mo yung 30-day average, wala kang makukuha 0.5. Dun sa report is 0.5 may get. So, conflicting, no? Kasi may dalawang private placement na rinireport. Yung 1 billion at saka yung 1.4 billion dun sa bandang ibaba. So, intindihin po natin maigi. Baka kasama tayo dun sa mga nami-mislead dun sa disclosure nila. No? Kailangan intindihin po natin maigi. Although ito nga, ang nangyayari, siyempre, no, kung marami naman ang papasok, mag-trade, makakapag-create talaga ng demand dyan. Kaya po, yan ang nangyayari. No? Tumaas kahit paano ang MRC. 13%, hindi po masama yan. Diba? MRC. Ganda, no? Ang CA, 1 million lang, so negligible. Ang ORE, negligible. MRC, mark. Yan. WPI, LRW, mataas-taas na yung narating ng LRW. 2028, no? Delikado po yan pagka malapit na sa piso. Bumalik na naman sa 21-23 yung Bitcoin price, no? 21-25 ang naabot nito, pinakamataas eh. Mukhang aabotin ulit. Ayan. Magkaroon na naman ng suporta dun sa 21-20. Yan, 21-23. Tingnan natin, no? Hanggang saan ang galaw ng Bitcoin. So dito, wala na tayong makikita maliban dito sa ORE, MRC, at saka MARC. Kasama yung WPI, siyempre, at saka yung LRW na matagal lang nilalaro. Ito na yung dalawang delete. Baka sumabit pa kayo, nasa sa inyo yan. No, kung gusto nyo ng medyo mayakap yung risk, okay lang. Baka naman tumas pa, di ba? Kaso ang problema, paano pagka bumagsak yan? Ipit. Malaki-laki na ang itinaas po niya. So, malaki-laki ang ibabawas niya sa presyo. Okay, LRW, wala namang magandang mga mabibiling iba pa, maliban lang sa mga nilalaro, di ba? Ang problema riyan is, alam nyo ba kung alin ang lalaruin? At alam nyo ba kung hanggang saan lalaruin? Tumaas naman, no? Yan, 21.30. Okay, di solid na naman yung ano niyan, green, ayun. Hindi ko alam, no, kung ito ay isa lang bunsod, ng reversal o maganda sana kung may lalabas ng bagong magandang balita para at least yung gustong sumakay, makasakay na, di ba? Kasi kababasa lang natin ng mga balita, wala naman tayong nakita, di ba? Tara na natin to. Although sinasabi doon is 58% is okay na yun sa Segwit. Hindi lang natin alam kung okay na yun. 21.38 na, oh. Ang bilis, oh. Ang bilis ng ano. Napapansin niyo po ba? Ayan, oh. Wala naman tayo makita kasi bagong balita. Walang updated na ano rito, na balita. Coin, Telegram. Okay, yan, sa bitcoin.com. Para kung may magandang balita ay makabili na. Di ba? Yung Telegraph, wala silang yung... Yan, 21.40 na, oh. Backlap Bitcoin price edge for below $2,000 as August 1 near. 2,139 na. 2,143 na. Tingnan natin dito.
Getting started with Bitcoin. Inform yourself about YouTube news. Dito, wala silang breaking news. Wala. Saka natin. Alphabet Fisher Mark makes $1 million in 14 months stealing Bitcoins. Diba ang ano nito? Ibang trip nito. Via BTC launching Bitcoin Cash token and mining pool for Bitcoin is a brief glimpse into the lives of Chinese Bitcoin miner. Mining Bitcoin using old computers and retro gaming consoles. Diba? Ayos yan, ang lalaki ng ano nila. Yan ang maganda. Bread Wallets Bitcoin Therapy Hotline exceed expectation. July 16, 17 na. Wala ring bago. Pero ito pong update natin, 2143. Hindi po biro-biro yan. Yung ganyang, yun yung volume. ETH, tumas na rin, 175 na rin. To 140, to 144 na. Kayo po, monitor nyo. Tingnan natin, no? Kasi, lagay nga natin sa 2 days ito. 2 days, mas matas na sa 2 days. 24 hours. Mas mataas, no? 10.78. In 4 days, yun, malayo pa. So, 4 days last week to 341. Kailangan makabalik siya ron. Tingnan natin yung 1 week. 2-4. One week. Last week. Ito ang inabag niya, 2-4. Malayo-layo na pala. 2 weeks. 2-6. 1 month. Yan, yung pinakamataas na naabot. 2778. Yung all. 2778. Yan. 29. No, pero malakas po, mga kaibigan, mga kapatid, no? So, yung pong gustong ng balita sa Bitcoin, hanapin na lang natin. Kasi wala po tayo makita rito na Although, ang galaw niya ngayon is malakas. Kung reverse lang yan, dahil malayo pa po tayo dun sa kanyang mataas na presyo. Lalo na 2 weeks ago. Pero ang bilis niya. No? Kanina, nung nag-umpisa tayong mag-webinar, nandyan lang po yan. 2,000 plus, 2010 yata tayo. Dito tayo. Yan. Dito tayo. Yan. Ngayon, nandito na po tayo sa 2040. Mukhang marami pa yung mga gustong bumili. Mas marami po yung buy. Ay, titingnan nyo yung amount ng BTC. 2136 Okay, so gano'n na lang po muna. No? Wala po ba tayong issue o concern bago tayo mag-wrap up? Pero ako, magbasa-basa ako, titingnan ko kung may bagong balita, kung may update na maganda about sa Segwit. O ito'y bunsod lang ng reversal dahil gustong bumawi lang ng mga nalugi. At pinapakyat nila tapos ibebenta o bubuhusan itong Bitcoin, no? Ganyan po kasi yung iba kapag gusto na nilang lumabas, ina-hype po muna, pinapakyat muna, tapos at saka nila bubuhusan. So wala po tayong concern na iba? Wala po akong makitang bagong balita na makakapag-explain sa surge ng Bitcoin ngayon. No?
Sige, isang beses pa. Tingnan natin. Yung ibang news naman. Bitcoin news. Baka naman meron tayo yung ano. Bitcoin news today. Para alam natin, bago tayo mag-iwalay, malay mo, meron na palang okay dyan. Ito, nabasa na natin Bitcoin's miner signal for SegWit 2 scaling proposal early. Bitcoin crash live updates digital currency latest as market warns of bubble. Ito, 1 hour ago lang itong binasa natin kanina. No? Yung may timeline. Ito, 1 day ago, so luma na yan. Ito, 3 hours ago na palitan na ng ganitong balita. Bitcoin crash live update. So, ibig sabihin, bagong-bago itong balitang to. Bitcoin news, bitcoin.com. Binuksan natin yan. CoinDesk, galing na rin tayo yan. Bitcoin crash live updates. Ito yata yun. Bitcoin price news. Bitcoin plans below Goldman Sachs target before rebounding. Bitcoin top analysis. Wala Ito lang po yung bago. Ayan, 2140 pa rin tayo. Sabi, matibay Matibay yung galaw ng ano yan. Bitcoin miners weren't expected to start signaling for the controversial scaling proposal SegWit 2X until July 21st. July 17, 18 na sa Pilipinas, no? But some are already moving to show support in advance of another round of software testing. Binasa na po natin kanina to, babasahin ko lang ulit para malinawan natin, para makakita tayo, mahanap natin ang kadahilanan bakit biglang tumataas ang Bitcoin. 2142 now. As of today, about 43% of Bitcoin's mining power is signaling for the change, including Anpu, BitClub, Dixon, BTC.com, and BitFury, and other mining pools may be on the way. This last pool, which oversees about 5% of the asked rate, said that it will soon signals as well. As of now, there is no way to tell which are running the code. No? Still, all miners need to lock in the upgraded signal support for the change via code proposal called BIP91, yung pong Bitcoin proposal 91. If a total of 80% of miners do so within the next 336 blocks, sandali lang yun, baka tapos na yun. A period of about 2 days. 2 days, depende yan sa transaction volume. The long proposed code change segregated witness will be activated on the network. Activated. While surprising, the move is likely due to a perceived need to upgrade the protocol to support SegWit before August 1. While surprising, the move is likely due to a perceived need to upgrade the protocol to support SegWit before August 1. So, kapag katapos na yung block, 336, at least magkakaroon na ng ideya, no, kung okay na sa segregated witness. That's when BIP1482 user activated soft 4 kicks in. A change that could lead Bitcoin to split into 2 competing assets if not enough for the ecosystem support SegWit. Ngayon, pagka ito, alos 150 na, ang problema rito, pagka sabihin natin mag-split, no? Sabihin natin may BTC, tapos may BCC. No? Ito yung proposal nila, BCC, yung BTC Cash, at saka ito BTC Coin. Ano ang magiging presyo ng maiiwan, yung BTC? Mag-i-stay ba siya sa presyo niya o babagsak? Alin ang mag-appreciate ang presyo? Yung BCC o yung BTC? O yung BCC ang magiging acceptable o itong BTC? Dahil ang BTC ang pumasa sa SegWit 2X. No? Parang kung bago-bago ka lang na naririnig mo itong mga ganitong usapan, complicated masyado dahil masyadong techy. Diba?
Yung iba sa atin, hindi nila alam yung Segwit 2X, di ba? Yung BIP 38, yung kung ano-ano pa. Pero nakikita kasi natin dito, yun, marami na seller 80,000 against 60,000. Pero nakakapagtaka eh. Ang lakas ng puwersa, paakyat ng Bitcoin. Kahit na maraming nagbebenta, mas marami ang bumibili pa rin. Lalo na, nakikita natin, solid yung grid. Hindi pa siya nagpo-pullback. So yung acceleration nandito pa. Yung momentum nandyan pa. Yung demand nandyan pa. Ngayon, kung yon ay bunsod lang ng play, walang problema dahil masyadong mababa dati yung BTC, kailangan nilang iakyat. O meron bang bagong magandang news na lumabas dito na hindi pa natin alam o kaya hindi pa nila pinopost. Yun ang gusto natin tutukan. Okay? So, sa ngayon, wala. Bulag pa tayo. Ang pinaka-safe dito is manood o mag-observe muna. Dahil hindi naman natin alam eh. Mahirap kung pumasok sa isang bagay na hindi natin alam. No? Kasi baka pagpasok natin yan, bumaba, naiipit tayo, play lang pala yan. Katulad nga na sinasabi ko, gusto lang nilang i-hype, tapos bago i-dump. Pero kung may bagong news o talagang may confirmed news na lumabas na hindi pa natin nalalaman o hindi pa piniprint, hindi pa ina-announce, malilate naman tayo, di ba? Dahil nga po, biglang nag-surge yung presyo ng Bitcoin. Although, may mga seller pa rin, lalo na, siyempre, katulad natin, no? Gusto nating lumabas sa mas mataas na presyo, ngayon ang tamang panahon para hindi ka maipit in the future dahil alam natin na may issue pa itong darating, ngayong darating na katapusan ng July or August 1. Yun po ang dilemma natin. Okay, anyway, so obserbahan na lang po natin, tingnan natin kung nandiyan pa kayo, kung gising pa kayo, or else bukas, pag gising natin, kung talagang solid ang pag-akyat niya, siguro may bagong magandang balita. Or else, isa lang po itong hype and dump o isa lang itong technical reversal na tinatawag. Thank you everyone at maraming salamat po sa inyong oras. Janet, Nelly, kay Butchoy kanina at sa mga iba pa natin mga kasama, lalo na yung makikinig sa replay na to. Good luck sa trading natin bukas sa stock market at the same time sa mga cryptocurrencies, lalo na yung may hawak, no? O yung may balak pang bumili. Tsempuhan lang o tingnan natin yung news. Nakasalalay po yan dun sa updates ng mga news. Okay? Thank you at maraming salamat. I love you, Lucky. Good night, everyone. Bye-bye.